Ganun. Okay. Done. Okay.
The dog outside. I'll close it. So, sandali lang, 30 minutes only. I'll come here after, I'll check it. Don't look at them. This gel is there. Only tag-3. Ha? Si Blacky na.
Papa, wait, wait. Wait, wait, I'm a bit scared. Wait na lang. Wait. After the eat, just go there. Still washing pa naman na kasi. It's already rinsing. Sige. When it's rinsing, Oh, I will open that because it's locked naman, no, and I will go there after. Beside you. Okay? Sige. I'm going to tell you when it's done. Do not be far away. Yes, I'm not far away. I'll go there. What? after. But when it just be here, just stay here. Yeah.
Green is the Bertie girl. Just coffee. Mami na pala na.
Patry mo yun siya. Ay, ipagay ko niya man. Ayun siya. What is that? It's not his leg shape. What is that? Kaya kasi madaman ito, makakaroon tayo ng madalas na pag-inom, pagkakaramos yung pag-umibig at mga nagkatawas. Ibig sabihin nun, marami ulit na nagbabalas sa bahagi ng katawan natin ito. What is an ouchie? Yung sa katawan natin, ma'am. Kung sa pamamagitan ng pag-therapy niyan, mga kahit sa uwi bago natin, sumuko sa ating katawan, ma'am. Gusto tayo mag-inom ng gamot, ma'am. Mas mahirap. Kailangan natin yung blood pressure, kung ito high blood mo, alam mo ang kaya sa trigger sa isang tao yan, ibig sabihin bakit ka nag-high blood mo. Minsan kung hindi nasa dugo mo, mag-iiba na mo sa tatong klase lang yung HT, depende sa laki mo, sa kalakayan. Kaya sa nag-depend mo siya ang ulo, kaya yung solar na kaya, ibig sabihin, malapot yung dugo sa katawan madami, hindi siya masyado so kaya kayo na kaya tayo na tayo